Bating anak ko mga pet. Akong English speaking ang mga kandi. Yes. Si Angel Marie. Sino ka? Ano pa dito? Si Christy Tuta. Ang English speaking ang mga kandi. Guys, let's go! Take it to Relipan. Chill lang kasi po guys. Chill lang kita guys. Wala pa gani sa ako nagalakad dito. Guys, ay naman kadikang sisok ina mga Daisy. Yeah, punta ko sa comment. One, two, three. Diba? Dawan niyo. Galang tawa sa nimo nga. Gigid. Ano sa vlog? Thank you so much. Picture ka na yun. Picture ka na. Ano rin to? Dala kita. Ang turon tag 200. Ang banana cute tag 100. Pag may ukoy, di nga tag 50. Bakal na ka mo. Kung gusto mo ka mo mabakas ng itlog, di ka mo mabakas ng itlog. May aras sila nga puti nga itlog, may brown nga itlog, at may pula nga itlog. Pero ang pinakuno ka namin, ang puti nga itlog, nga wala bulbol. Sa mga bra ka mga panty, ara o. Available sa buong ato nga mga bra kag panty, palig kumain, pula, pink. Ara o, yun. Nabatian nila. Ari pag iduho mga ano na, palig mo kumain. Halapan na, lumayo na kayo. 150. Ikaw mo sa to. Ikaw mo sa to. Ng vlogger si Sir Jay. Wala na sa mga pili. Dili ka mo pili. Yes, sir. Sa lima liman. Ikaw mo yung gala. Hindi na namiyawan. Hindi mamatik. Kaya mo. Bahay nung ya. Kumamba. Ipatong G dara sa ano? Na Basta na lang nagbanana cute kita subong for today's video combo. Okay,